sila. Yun, naglalaro na sila. Dito sa kanilang bahay-bahayan. Ayan. Ayan po. Bahay. Ayan, tinanggal Manila. Happy Pansoy. Happy Pansoy. Happy Pansoy. Ayan na po, kakain na po si Madam. Hoy, tama na yung kain mo. Masyado marami na yan. Happy Pansoy kayo kasi namin nakaihi eh. Kaya Pansoy. Bakit? Kasi mawawala ka lalo. Hindi naman. Hindi nga ate, okay lang ako. Kasi mabait naman si mama mo ngayon eh. Mabait din ako. Mabait lang tayong lahat. Diba? Ay, kalalte. Kasi pag dito si Tita, bye-bye na namin kayo. Oh, paminsan-minsan lang yan ate. Lagi. Kasi bye-bye. Oh, magbabay ka na sa mga ano natin, mga ka-assorted natin dyan. Magbabay ka na. Bye-bye guys. Nagigigil pa din ako. Ala, si Bung Tapang ka? Si Bung Tapang, nanggigigil ako. Tapangan na magsalita, nanggigigil ako. Harap ka rito. Nanggigigil ako. Nagigigil ako tayo. Grabe ka. Gigil ka din? Ate, marunong siya. Halika ate, kay palakihin. Ate, asag ate. Ayan, ganyan lang. Kay palakihin natin yung ulo ni Ayla. Ila. Yan. I heard you. Papalakihin ko yan. Dito.